Hello guys, magandang araw sa inyo lahat at nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 18 hanggang 20, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Patuloy pa rin ang monsoon break. Wala tayong any tropical cyclone development. LPAs, absent po na yun. At ito po ay mag-persist for the next 2 weeks habang papasok tayo sa dry phase ng Malin-Julian Oscillation. Kapag dry phase po, suppressed po ang mga convective activity sa ating bansa at sa Western Pacific. Wala pong low pressure or bagyo na pwedeng mabuo. So, all clear po tayo niyan. At yan po, usually mga 1 to 2 weeks yan na kalmado bago magbalik na naman po ang possible wet phase o mga formation ng mga low pressure at mga bagyo. At dapat lagi tayong handa. Dapat alam na natin yan ever since. Okay, ganyan talaga ang sistema ng mga formation ng mga tropical cyclone. May mga weeks na wala. Ang tinatawag nating monsoon break. And then after that, eto na naman tayo. Okay, so far, nasa tahimik mode tayo na yun. Ito ang latest GovSat. Valid po ito for the next 2 days. Since wala naman tayong tropical cyclone, balik tayo sa 2-day graphical satellite analysis. June 17 hanggang June 19 po ito. At nakita po natin ay patuloy pa rin ang easterlies. Pag umaga, okay ang panahon. Pag hapon ng gabi, bibigay po ito ng mga localized thunderstorms sa silangan bahagi po ng ating bansa. Dito po sa may Luzon, mayroon pong makapal na elongated na kaulapan na namuo bilang isang tropical wave. Pero nakalabas na po ito sa may West Philippine Sea. Nagbigay po itong mga malalakas na thunderstorms mula sa Ilocos Region, sa may gitnang Luzon, kasama po ang Cagayan Valley, hanggang sa may Metro Manila at Southern Tagalog provinces. Dito rin po sa may Southern Quezon, nagbigay rin mga malalakas na thunderstorms. But by tomorrow morning, okay na naman po ang panahon. Okay? May ITZZ po dito, malapit sa equator at hindi naman po ito nakaka-affecto sa Mindanao right now. More on localized thunderstorms lang po sa bahagi po ng Mindanao. So ito po yung ating fast information mula sa cyclonicwx.com, Himawari 9, Satellite Loop. So, yan po. Kinagina po natin dito yung tropical wave nasa may dalampasigan na po ng Kanlurang Luzon sa may West Philippine Sea. At malulusaw po ito within the next few days. Hindi naman po siya mag-organize. Wala po yan sa mga computer models. At so far, yan po ang magiging condition ng ating satellite loops right now. Okay? Ang zoom-in satellite animation mula sa windy.com ay ayan po. Ay pinapakita dito yung mga kidlat nasa may karagatan na po ng West Philippine Sea. Ang Visayas ay mukhang mailiwalas na po ang panahon pati sa Bicol Region. And dito rin po sa may Palawan at northern part ng Mindanao. Kita po ninyo yan. Kung gawin natin yung infrared, yan po mga may itim na pula. Yan po ang mga scattered to widespread thunderstorms. Okay? And then, ito po yung ating wind at pressure forecast. At papakita natin sa inyo for the next 5 days hanggang Monday, Hunyo 23. At bukas, Miyerkules, ay manatili po ang mahinang easterlies sa may silangan bahagi ng ating bansa. Samantalang ibang bahagi ng ating kapuluan magiging kalmado hanggang paiba-iba ang direksyon ng hangin. So, wala po ang habagat na yon. Totally absent siya. And then, sa darating pong Thursday at Friday, unti-unti mag-shift na naman po ang hangin mula sa katimugan. Okay? Dito sa may West Philippine Sea. Apektado ang Calayan Island Group at wala naman po ito masyadong mga makakapal na mga ulap na magkakausap po ng mga ulan.
Ang Pilipinas magiging kalmado hanggang paiba-iba ang direksyon ng hangin. Sa may silangan bahagi, may konting hangin mula sa silangan. Sa west ay galing sa southwest. Okay? Ngayong darating na Sabado, Linggo hanggang Lunes ay mananatili po yung hangin mula sa timog at magsishift na po galing sa timog kanluran. Mukhang babalik ng bahagya ang habagat at napakahina po ito. Tinatawag natin ito na southwesterly wind flow at maapektuhan po itong southern China. Sa Pilipinas, wala pa pong epekto. May konting hangin mula sa timog kanluran sa may karagatan ng Palawan at ito rin po sa may kanluran bahagi po ng sa may karagatan ng kanlurang Luzon. So far, generally, kalmado po ang ating hangin. So, wag tayo mag-worry. Pag may mga malalakas na ulan, akala natin bagyo, localized thunderstorms lang po yan. Mga cumulonimbus clouds. Now, sa pagdating ng ulan, lagi po tayo magdala ng payong dahil hapon-hapon o gabi-gabi, may mga chances po tayo ng mga thunderstorms. O local na thunderstorms, may mga kidlat po yan, may mga maliliit na buhawi, up to EF1. Yan po ang pinakamababang type ng tornado. Okay, o tornado, o twister, o buhawi, Tagalog. So, yan po. Inaasahan po natin yan hapon-hapon o gabi-gabi may mga thunderstorms po tayo. Magiging mas malakas dahil na yung Miyerkules sa may Palawan at Mindanao. Ang Luzon, mayroon din po mga isolated ones. At patuloy po yan hanggang sa darating pong weekend. May mga localized thunderstorms po tayo. At halos talagang nasa tag-ulan na po tayo kasi pag tag-ulan, hapon-hapon o gabi-gabi may mga thunderstorms po tayo. Minsan hit or miss, depende kung saan nag-form yung mga formation. Ito mga kakapal na ulap na tinatawag nating cumulonimbus. So ito po yung mga thunderstorms sa Lunes, Hunyo 23, pero magbabago po yan since 5 days to go yan. So yan po tatandayan natin, pag walang mga bagyo, tropical cyclone, we live on a tropical rainforest climate. So, expect, nandyan po ang mga localized thunderstorms kahit walang bagyo o walang low pressure system. Okay? At magiging mas malakas po dito sa Mindanao kasi itong Mindanao na ito, kasi ang isla na ito ay talagang mas marami ang mga ulan all year round. Now, pagdating sa forecast sa alon for the next 5 days hanggang Monday, walang pagbabago. Ang alon po dito sa may East Philippine Sea ay less than 1 meter o half a meter lamang po. Samantala, sa may central waters ng ating bansa ay halos hindi nga umabot ng 0.5. So, very calm ang alon dito. Sa may West Philippine Sea, ito medyo mataas ng bagya, up to a meter lamang po. Sa West Philippine Sea, considered light waves po ito. Samantala, ang central at East Philippine Sea, yung magkaragatan po dito sa kalagitnaan ng Pilipinas at sa may silangan ng Pilipinas ay manatili pong kalmado din hanggang half or 1 meter ang laki ng alon. O half a meter, less than half a meter. So, pwede po kayo mangisda at mag-travel sa sea, walang problema. Much better pag umaga, okay? Morning hours, wag na kayong mag-abot ng hapon kasi pag hapon, ang delikado po dyan kapag may mga localized thunderstorms sa karagatan, yung tinatawag nating squall o yung subasco, yung biglang pag-iip ng hangin, magkakaroon po ito mga localized malalaking alon, mga maliliit, pero localized, baka magtaob ang inyong mga fishing boats. Kaya mag-iingat po pag may mga activity kayo sa hapon, avoid muna. Mostly, umagad lang kayo mag-fishing activity dahil yan po yung time na halos walang mga thunderstorms. Okay? Now, sa Modern Junior Oscillation, ang Western Pacific ay talagang nasa dry phase. Ang wet phase, halos mag-restart dito sa may Indian Ocean. Nagsimula noong June 16, valid until July 1st. Halos mapunta tayo sa dry phase. Yan po ang dry phase, yung yellow na kulay na yan. So, tahimik po ang ating Western Pacific pagdating sa mga formation ng mga bagyo. Kaya ito yung latest ng Pag-asa sa kanilang tropical cyclone threat potential. So, ang data nila galing sa American model at sa
CWB project po ito ng CWB and Pag-asa. CWB, ito yung CWA na yon, yung Central Weather Administration. So, pinapakita po dito na sa Pag-asa monitoring domain, within and outside of the Philippine Area of Responsibility ay manatili pong walang pinapakitang low pressure or vortex na mag-form. Okay? So, ito po yung likelihood ng tropical cyclone formation. Halos wala. Walang low, walang moderate, walang high. So, for the next 2 weeks po yan hanggang June 29. So, pwede natin sabihin na si Auring lang ang unang bagyo na nag-form. Okay? Actually, 6 hours lang ito nag-persist doon sa may area ng Taiwan. So, ang susunod yan, letter B. So, okay? So, likely by July na po yan kapag bumalik na naman yung wet phase ng Modern Junior Oscillation. Now, sa La Nina, El Nino update, normal pa rin tayo. Walang pinapakita na pupunta tayo sa El Nino, La Nina. Although gustong bumalik ng La Nina, patuloy pa rin na mataas ang value of probability ng neutral or normal climate o La Nada pag ginawa nating Espanyol. So, ito yung June forecast ng NOAA, ng Climate Prediction Center. So, na yung June, talagang more than mga 95-96% tayong neutral. Then, babagsak po yan to 48% pagdating ng October, November, December. Pero, still, pagdating ng November, December, January hanggang March of 2026, balik ulit na tayo sa pataas na probability or percent chance ng neutral. Okay? So, yan po ang inaasahan natin. Whole year round ay neutral po tayo. So, ibig sabihin, sa pagdating sa formation ng bagyo, nasa normal po ang formation yan. So, mabuti yung maghanda tayo na yung bare months. Dahil nandiyan na naman po yung mga bagyo. But, let's hope and pray na hindi tayo tamaan at lahat ay maglihis sa karagatan naman po ng ating kapulaan at hindi na maglandfall. Okay? So, yan ang pinaka-latest update na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes at babalik ulit tayo na yung darating pong weekend. Ito si Mike Padre magpapaalam. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click niyo yung subscription button sa baba. O kaya, at saka i-like ninyo ang ating podcast. At again, mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.